tata ako kay English iti tayo terminal iti bus. Deliver kami ni Bakit ti Kribis. Tan Bakit? Dito namin ipaparking yung top down. Para pag uwi natin kay English, kung makakapan tayo, safe tayo sa pamasahe. Okay, kay English nakasakay na tayo ng bus. Bakit dun? Sindihin na kami. Pero ito lang, hanggang naglargado yan, napuno gamitin. Guys, dito na po tayo sa Pulumulok. Bali, iabot na natin yung prices ni Sir. Ito? Gusto ka ta? Tama? Kuan kami ka English, nag-ukay-ukay si Bakit. Bili tayo ng kuan ka English, ng bag. Gamitin sa pang travel. Hindi kasi yung Yung, dako gyapon siya. pero ang kulay. Sige lang, okay lang na. Ang kulay? Oo. Pila ni siya? Sir, pila ni siya, sir, oh? May price. 450 man. Sige na, amo na to. Ha? Amo na to. Matibay ni siya. Oo, ito na, ito na. Muna to? Pero, naligapan ni siya. Ikaw lang ginabidyoan ko. Eh, ito. Sumo pa na? Oo. Ito yung ako nga dala kayo na. Ito rin naman siya. Yan, nakabilag na yung bag. Ito, ka-English gamitin na natin kasi nakuha na natin. Yung may tag 25, umungita ka dito. Parang yung tag 25. Lagyan lang ng gamit-gamit. Tignan na? 299. CS5 local 2445, CS5 local 2445, please. May mas malaki-laki dito siya. One size bigger lang. Aba. Oo. Labay lang sa lang. Mas marami. Parang gusto nyo ito. O yan. Mas maganda itong itim. Mas maganda yung itim kasi hindi makakuha. Malasin yung word balance. Dala ka lang kayo mati yan, word balance. Ay po. Mas nalipid ito. Ha? Sa akin ba? Lang di bagay sa imo. Pagbabae ni siya. Sa ano na siya? Sa tubig. Sa tubig na yun. Sige, harap na ng black. Gustong Palila local 2171, Gustong Palila local 2171, please. 54 local 2517, 54 local 2517, please. Ano siya? Okay na. Okay na? Wala ko. Bali ko na lang ng English. Bali dalawa na lang yung kunin natin. Kaya mo na na. Kasi kuan medyo kuan po siya. Barato. Mura. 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 Medyo mura. Yung isa wala pang 3K. Tapos ito kuan na. Wala pang 2K. 1.6. 1.6. Bili dalawa kasi ito po yung kuan, ito po yung budget natin. Bayaran na natin. Okay. Pura pinilingling kakabsat. Kumatang ito tinapay. Ganda.
Tabo ni bagat ko, mga ng tinapay. Masarap yung mga tinapay nila dito ba? Tanya po natin. Dito rin sa kildo tayo nagpatit. Sabay dati nga Cute. City style taste. Tricycle dito abaw. Patit pang babae. Shout out kay sir. Ano pangalan mo daw? Makar kami sangot pumano maji pasayir sangon apa? Papa? Ay, bumaba ganyan nagbaba. Dito na tayo sa terminal. Sakay naman tayo ulit. Yan kay English, tulong ng Panginoon. Dito na tayo. Dito na tayo ulit sa Takurong. Ito tayo, hindi mo ipatang sa likod. Sa likod na. Kaya hanggang itilangan na po ti video tayon. Salamat kinimanang. Salamat sa Diyos. Hanggang itilangan na yun. Bye bye.